Pumasyal nga pala ako dito sa Santo Rosario, dito sa Sitio Malipatong. Hi, ako nga pala si Masipag GB, masipag pero tamad, eka nga. At tara samahan nyo ko dito, maghihaw tayo at magderang tayo ng tilapia. Dito nga pala yan, sa bahay ng pinsan ko, dito sa mismong Santo Rosario. At dito napakaganda ng view rito mga idol. Ayan o, tanaw na tanaw mo dito ang Mount Arayat. At mapresko, may fish pond. Grabe. Dito nga pala kami nakatira dati. Pero ngayon hindi na pala, sorry. Ayan, share ko lang naman sa inyo mga idol. Kasi nga dito napakapayapa at presko yung lugar. Ayan nga pala si nanay ko, si Ate Tess, si Lelay, si Aling Flor, si Nang Dita. Ayan. Si Apong Mili. Kasi nga nagyaya nga yung pinsan ko dito dahil nagpaluto, kakain kami dito, lahat ng pinsan ko nandito. At dito nga sa time na yan, naggihaw na ako ng tilapia at malapit na akong mayari. Ayan no, apakaragol ng mga tilapia talaga dito sa Pampanga mga idol. Solid. Ayan no, ang dami niyan. Binigay lang nga pala yan. Ayan. Sa time nga na yan, naghihaw na ako para mamayang lunch. Sabay-sabay na kaming kakain dito. Sakto naman dumating na si Teddy. Ayan, nagdirang siya ng manok. Ito nga pala si Teddy. Ang kanilang tiga dito, derang. Ayan no. Napakasarap ng mga inihaw na chicken barbecue ni paring Teddy. At dito nga, inutusan muna ako kumuha ng beer na beer. Ayan, tapos na nga ako maghihaw dito. Kakain na nga kami mga idol. Andito rin pala yung pamilya ng pang-asawa ko dito. Pinasyal ko na rin dito. Ayan nga pala yung bahay ni Ate Maymay. Ayan no, napakaganda. Ayan, lahat ng pinsan namin nandito at mga kamag-anak. Ayan, lumabas muna kami dito sa labas. Dahil nga, ayan nga pala yung inaanak kong pogi. Yeah! At eto nga, andyan din yung inaanak ko, anak ng kuya ko nga pala yan. Andito sila sa labas at nagsama-sama nga kami dito. Buti na lang wala nang ulan mga idol. At eto nga, nagbibigay ng barbecue si Aling Tess. Sabi daw niya, 30 na lang daw isa. Sabi ko naman, grabe, napakamahal naman yan. Sige, bigyan mo na lahat, diyan ako na magbabayad. Ayan, pinamigay niya yung barbecue dito. Dahil nga, sabi ko, sagot ko na yan. Ayan. Ayan si Aling Tess, pinaubos na yung barbecue. Grabe, yun lang naman. Shish!